mayabang na call, may pinagmamalaki na. Hoy, excuse me, wala akong ibang pinagmamalaki kundi cleavage. Huwag niyo simulan siyang. Hoy, happy Valentine's Day ah. Ano araw ngayon ng mga urig? Urig na asawa, urig na jowa, kahapon yung mga Hindi kabe. daw, hindi nga. Hindi, bakit? Bukas ang araw ng mga asawa. Bakit? 15, Bakit? sweldo. Sweldo. Di ba advance sweldo? Wala naman sumasweldo ng Sabado. Advance sweldo eh. Ay, Advance sweldo. Kaya nga iba yung kay uncle. Di ba sa ano ka? 15 ang sweldo eh. 20 ka ba? 20? B, sabi ko sa'yo. Ayos kayo, maayos kayo. Gusto mo ma-silent treatment. Kaya nga nauso yung... Sabi lang ng friend ko yun. Kaya nauso yung segment na sabi ng friend ko. Sasabihin mo, Sabi nga ng sabi friend ng ko. friend ko, hindi Oo. yung nagsa-silent treatment ka dyan. Salita nga ako eh. Call, mayabang na call, may pinagmamalaki na. Hoy, excuse me, wala akong ibang pinagmamalaki kundi cleavage. Sabi ng friend ko ha, sabi niya. Yan, ganyan para mag-silent Kaya nga, treatment. sabi ng friend ko, makinig ka. Hindi para magyaw-yaw ka pa. Wow, yan naman ako sa hindi yumayaw-yaw. O ikaw na dyan. Okay, huwag niyo simulan siyang. Kaya nga Totoo yung yan. kanta nila, Baka How Can I Fall? How can? How Can I Fall? Oh, Bisaya man, How Can I Fall? How can I fall? Fall, fall. Fall, fall. Wow, enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.